Next guys is, ito naman. Ayan. Ayan. Ito mas bet ko yung quality nito. Hindi siya mukhang mumurahin lang. Hi everyone! It's Tini here and welcome back to our channel. So ngayon guys, kakatapos lang ng ating Lazada haul video. Ngayon yung gagawa naman natin ng haul ay yung sa Shopee. Yung i-feature pala natin guys na online shop sa Shopee ay from Daisy Collection na online shop sa kanilang shopping mall. So ayan. So if gusto niyo siyang makita, yung mga collection nila, check nyo na lang sa description box. Okay, so simulan na natin, guys. And by the way, guys, this is not sponsored. Binili ko tong mga damit na to. Knowing na sana kumasya sa akin. Okay naman yung pinili ko. Lahat sila mga free size. And kakasya siya from medium to large or semi-large. So sana kumasya lahat, no? Kasi sayang naman. But anyway, pangregalo natin kung hindi siya kakasya sa akin. So, simulan na natin, guys. I'm excited. So, yung una kong ipapakita is itong kulay pink siya. Ayan. Ayan. Medyo malaki kakasya to sa akin kasi medyo malaki. So, ayan siya. Meron siyang ano dito, tali na I don't know kung anong gagawin mo dyan. I think, itatali siya sa likod. Ayan. Meron siyang tali dyan na itatali mo sa likod. Tapos, pwede siyang off-shoulder. And, ito pala yung nasa harap niya, guys. Ano ba yung nasa harap? Di ko alam. Tapos, ayan, may tali din siya dyan. Tapos, medyo hanggang 3 ata to dito sa may siko. Ayan, parang long sleeve siya. Parang ganun. So, ayan. Tapos, yung kaparehan niya, guys, is short. Ayan, short. Hindi ko alam kung kakasya to sa akin na short. Mataba na ako ngayon eh. Kumain-kain kasi ng sobra. Ayan, tapos shorts. Ito naman, ano siya, terno. Next guys is, ito naman. Ayan. So ano siya, dress siya na para siyang blouse. Ano ba yung tawag doon? Basta diretso siya guys. Dress. So, ayan. Okay naman yung quality. Ito yung mga gusto kong tela kasi hindi siya naghihimol-mol. Huwag mo lang iba-brush and kukusutin ng, huwag mo lang siyang iba-brush para hindi siya maghimol-mol. And pag nag-machine wash naman is yung mild lang. Ayan. Maganda. Mura lang to guys. Ay, basta. Yung mga pinili ko murang-mura lang. So, ito naman is a jump short. Ayan. Ito, mas bet ko yung quality nito. Hindi siya mukhang mumurahin lang. Ayan. Ito is nasa plus size nila. Pinili ko yung plus size na jump short. Ayan. Para siyang dress, pero it's short siya, guys. Ayan. I like it. Ganda to. Ayan. So, next. Next naman is ito. Ito maganda din yung tela niya. Ayan. Dress din siya, guys. May liga ako sa dress kasi yung dress, hindi ka na mag-iisip kung anong iteterno ng baba. Diretsuhan lang. Saka yung sandals na lang ang problemahin. Ayan. Ganito siya. Ayan. Papakita ko yan sa inyo lahat na suot ko. Ayan. Kayo na humusga. Pero pagdating guys sa tela, maganda yung tela niya. Good choice yung telang ginawa nila. Ayan. Ito naman kasi, di ko alam kung kapareha ng nasa picture dun. I-check natin yan later kung kapareha. But, gustong-gusto ko yung design nito. Ganda. I like it. Next, ayan. Ito naman, parang hindi siya kapareha ng nasa picture. Ito yung may dito, parang may slit dito sa may sleeve. Ayan. Tapos, parang long sleeve. Tapos, dress din siya, guys. Ayan. Tapos, may pa-open-open siya dito. Ayan. Isusuot natin.
Okay, I like it. So, next is, eto naman. Eto, dress din. Eto, magkaiba din ng nasa picture. Ayan. So, dress din. Feeling ko yung mga kinuha ko mga pangbuntis eh. Hindi pa naman ako magbubuntis. Ayan. Ganda din siya, guys. So, maganda din yung tela niya. Yan o. Saka mura lang to. Ano pa bang hinahanap mo? Mura lang sila. Kapag binili mo yung mga ganito sa mall, gagastos ka more than 500 plus, 600. Tapos, leggings. Ayan, yung leggings nila, sobrang soft. Ang ganda ng tela. Kaya lang, ito yung naghihimol-mol. Alam niyo yun? Yung tela niya, ang ganda nga, ang soft. Kaya lang, kapag nilaban mo, ito yung wag mong kukuskusin kasi ito yung mga naghihimol-mol na tela. Actually, sobrang mura lang nito. Meron akong 3. Ayan. 4 pala. 4 na leggings. Sobrang mura lang nito. Kaya, ayan, binili ko na. So, next. Ayan, bumili din ako nitong bra. Ito, strapless to, guys. Ayan, strapless. Kaya lang wala pa naman akong ipagmamalaki. Ayan. Ito, mura lang din to. Ayan. Kasi yung mga price nito, guys, nasa screen lang, nakapop. Tapos, ito, push-up bra. O, diba? Kasya naman siya sa akin. Yung size ko is, yung pinili kong size is 36. Kumasya naman siya, best. Saka yung quality niya, okay na din, papasa na rin. Made in China pa na to. So, ayun yung mga pinili kong. Pumili pa pala ako ng, mga foot socks na, yun, pang school. Medyo marami yung pinili ko kasi kailangan araw-araw tayo may pasok sa school. So, yun lang guys, yung mga damit na pinamili ko sa Shopee. Gumastos ako ng mahigit 2,700 pesos dito sa mga to. And super worth it naman. Ay, meron pa pala. Ito, OTG USB. Sa Shopee din to. Pero ibang online shop na to guys ha. Kung saan mo siya mabibili. Ayan. Tapos itong panty na parang, ano siya, parang girdle na panty. Tingnan na natin. Ayan. Ayan. Pwede din siya pang ilalim. O, diba? Tapos, itong sponge. Ayan. Okay, malambot naman siya, guys. Ito, sa Shopee din to. Mura lang to, 25 pesos. Sobrang mura lang. So, yun lang guys. So, I think yun lang yung mga pinamili ko sa Shopee. So, for lahat, okay naman yung price. Good quality naman. Hindi naman siya sobrang cheap na, ayun, mga ilang gamitan lang. I think masisira agad. Hindi naman siya ganun guys. Sobrang sakto lang siya sa price. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. I-click mo lang yung subscribe button below and also yung bell para every time mag-upload ako ng video, mag-notified ka. If nagustuhan mo tong video, don't forget to like and share it with your friends. Kung mahilig din kayo mamili sa Shopee and kung may mga agam-agam kayo dun sa mga products na na-receive nyo, or if disappointed kayo or natuwa kayo sa mga na-receive niyo sa Shopee, ayan, comment niyo dyan sa baba. Ayun. Thank you so much guys for watching and I'll see you again on my next video. Bye!